Hi guys, for today's video, magluluto tayo ng pork steak. Maglagay tayo ng mantika. Kapag mainit na, pwede na natin ilagay ang yobab. Ilagay natin lahat kung ilan ng kasya. Hintayin lang natin na medyo maluto yung side niya, tsaka natin to babaliktarin. Ito, pwede na natin tong baliktarin guys. Siguraduhin lang natin baliktarin natin lahat para pantay-pantay ang pagkaluto. Dito nilagay ko yung sauce na pinang-marinate, tapos konting tubig. Pakukuluan lang natin ito hanggang sa medyo maubos na yung tubig. Tsaka natin ilalagay ang sibuyas. Ito ang mas nagpapasarap sa pork steak.